ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan nakakatanggap tayo ng pagmamahal mula sa mga hindi inaasahang tao. Maaring may malaking parte sila sa buhay natin na hindi agad natin napagtatanto. Ikaw kabarangay, kanino mo naranasan ang pagmamahal na hindi mo inaasahan? May mga taong dumarating sa buhay natin na sa umpisa'y hindi natin magugustuhan. Akala natin wala silang magandang maidudulot sa ating buhay. Pero kadalasan sila pa yung nagpapatunay na mali pala tayo ng inaakala at maaga lamang natin silang nahusgahan. Sa kwentong ibabahagi ng ating sender ngayong araw, mapagtanturing kaya niya ang tunay na intensyon ng mga taong nagmamahal sa kanya o idaraan na lamang niya ito sa mga matinding panghuhusga. Yan ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Pinang. Sabay-sabay natin pakinggan ang kanyang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Proserfina po ang tunay kong pangalan pero Pinang na lamang po ang itawag ninyo sa akin. Nung nangyari po ang kwento ko ay 28 years old pa lamang ako at pamamasada ng tricycle ang hanap buhay ko. Madalas po akong tinutokso noon dahil bukod sa panlalaki, ang mga damit ko ay lagi pang kulay itim. Sabi ng nanay ko ay parang wala na raw akong alam na ibang kulay. Papadudot ulila na po kami sa ama noon. Tuberculosis ang kinamatay niya kaya mula noon ay sinanay na lamang ang kasama namin ang bunso kong kapatid. At dahil kapos kami sa pera hanggang second year high school lang po ang natapos ko. Ako na lang ang tumulong sa nanay ko sa mga gastusin at sa pagbabayad sa mga utang namin na ginastos sa pagpapaospital noon kay tatay. Pagtitinda lang kasi ng isda ang inaasahan ng nanay ko. Yung bunso ko namang kapatid ay nag-aaral pa sa elementarya. Bata pa lamang ako, Papa Dudut, ay interesado na ako sa pagmamaneho ng motor. Naghahabal-habal kasi noon si tatay at noong 15 anyos na ako ay tinuruan na niya akong magmaneho. Nang mamatay siya ay pinagawa namin ng sidecar ang motor niya para gamitin sa pamamasada. Malaking tulong naman po yun sa amin dahil malaki-laki rin po ang kinikita ko sa pang-araw-araw. Madaling araw pa lamang bumabiyahe na ako para sa mga nagtatrabaho sa bayan. May kumukuha rin sa akin para maging service ng mga bata sa pagpasok sa eskwelahan. Lahat ng kinikita ko ay ibinibigay ko kay nanay. Nang panahong yun ay halos hindi ko na inisip ang sarili ko. Hindi po uso sa akin ang skincare. Tamang hilamos at ligo lang ay ayos na. Kaya hindi rin ako umaasa na may lalaki pang magkakagusto sa akin. No boyfriend since birth po ako, Papa Dudut. Itinatako na rin sa isipan ko na hindi na talaga ako magkaka-boyfriend o magkakaasawa. Wala rin naman kasing nagkakamaling manligaw sa akin. Wala ring nangungulit hanggang sa makilala ko si Kaloy. Miss, pasakay! San po kayo? Papara na lang ako mamaya kapag nandun na tayo sa bababaan ko. Ako, narinig ko na yan. May mga ganyan na ako naging pasahero nun pero wala namang palang pamasahe. Grabe naman to. Napaka-judgmental. Mukha ba ako mambubudol?
Hindi ko nasasagutin yung tanong mo. Masasaktan ka lang. Eh di parang sinabi mo na rin mukha nga ako mambubudol. Pero huwag kang mag-alala, miss. May pambayad ako. Oh, eto. 100 yan. Hawakan mo na. Mamaya mo na lang ako bigyan ng sukli kapag bababa na ako. Okay na? Absuelto na ba ako, Judge? Sige na, sakay na. Uy, teka! Saan ko upo? Dito sa may likuran mo. Bakit dyan pa sa may likod ko? Ang lawak naman dun sa loob. Mas masarap kasi umupo rito. Gusto ko yung parang sinasampal ako ng hangin. Kung ako kayang sumampal sa'yo, masasarapan ka pa? Depende. Kung may libreng halik pagkatapos ng sampal, ay, kahit 100 beses pa. Isaltik ka ba? Di ba pwedeng humahanga lang sa'yo? Kaya nga sa dami ng dumaang tricycle dito, ikaw lang yung pinara ko. Ikaw lang yung nakakuha ng atensyon ko, kaya isipin mo na lang, lucky charm mo ko ngayong araw na to. Lakas ng amats mo ah. Anong tinira mo kagabi? Hanggang kape lang ako. Hindi amats tong meron ako, kundi ka ba? Lalo na ngayong kaharap na kita. Dami mong sinasabi. Sumakay ka na nga lang para makababa ka na rin agad. Bad trip kay aga-aga. Eto na, sasakay na. Dahan-dahan lang ha. First time ko. Baliw. Sa'yo. Pwede bang tumahimik ka na lang? Pag napikon ako sa'yo, babangga ko to sa puno para maalog yung utak mo. Uy, wag naman. Konti na nga lang yung talinong meron ako, mawawala pa. Tsaka delikado. Baka mabawasan kagwapuhan ko. Ikaw? Gwapo? Pambihira. Kung ganyan lang din naman yung gwapo, edi wala nang pangit dito sa mundo. Hayaan mo na yung itsura ko. Ang mahalaga, mukha pa rin akong tao. Ano nga palang pangalan mo? Wala akong pangalan. Pwede ba naman yun? Oo, pwede. Kaya huwag ka nang makulit dyan. Pero may nakapagsabi sa akin, Pinang daw pangalan mo. Tama ba? Ano? Sino naman ang nagsabi sa'yo niyan? Katrabaho ko lang. Tsaka matagal na kitang nakikita dito. Hindi lang talaga ako makatsyempo na magpakilala sa'yo. Matagal na rin kitang nakikita dito. Sawang-sawa na nga ako sa pagmumukha mo eh. Kung ganon, di kilala mo na ako? Kilala lang kita sa mukha kasi lagi kitang nakikita dun sa farm. Kaya alam kong kargador ka ron. Pero wala akong pakaalam kung anong pangalan mo. Napakasungit mo naman. Buti alam mo. Kaya kung gusto mo matahimik yung buhay mo, wag ako yung kulitin mo. Gusto lang naman kitang makilala. Tsaka interesado akong malaman kung bakit lagi kang nakaitim. Broken hearted ka ba? Hindi. Talaga? Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Ano ba? Ako pala yung una kung sakali. Ano? Kapal naman ang mukha mo. Hindi ako magpapaligaw sa'yo, no? Tsaka lumayo-layo ka nga ng konti. Masyado ka nang nakadikit sa akin eh. Kaya nga ako pumwesto rito para makausap kita ng malapitan. Tagal na kaya kitang hinahangaan. Di lang talaga kita malapitan kasi sabi ng mga katrabaho ko, mailap ka raw sa mga lalaki. Alam mo naman pala eh, bakit ka nangungulit? Kasi gusto kong subukan. Huwag mo nang subukan. Di mo kaya. Papadudot kahit medyo foul na yung mga binitawan kong salita. Nung nagpatuloy pa ang pag-uusap namin ni Kaloy, ay parang hindi man lang siya nasaktan o naapektuhan nito. Hindi ko pa siya lubusang kilala pero tuwing naghahatid ako ng pasahero sa farm, madalas ko siyang nakikita roon kaya nasabi ko na isa siya sa mga trabahador doon. Yun ang unang beses na nagkausap kami pero parang kumukulo ang dugo ko sa presensya niya. Lalo na noong araw na yon. Marami siyang tinatanong tungkol sa akin hanggang sa humaba na yung usapan namin. Nakabot na kami noon sa dulo ng sityo pero hindi pa rin siya bumababa. At nung sabihin niya na paraan niya lamang yon para magkausap kaming dalawa, ay sapilitan ko na siyang ibinaba. Hindi ko na inisip kung may masasakyan siya sa pinagbabaan ko sa kanya, papadudot. Puro pala yan kasi sa parteng yon ng sityo. Ang kaso'y nakonsensya rin naman ako kaagad kaya binalikan ko siya. Lalo tuloy siyang nag-isip ng kung ano-ano. Matapos ang araw na yon ay nakampante na ako na hindi na kami magkikita ulit. Tuwing naghahatid kasi ako ng pasahero sa farm ay hindi na ako nagtatagal pa roon. Hindi naman sa nag-iinarte ako dahil mahirap lang din siya kagaya ko. Pero wala talaga akong planong magka-boyfriend o magkaasawa ng panahon na yon, papadudot. Tungkol naman po sa nanay ko na matagal na ring byuda, hindi na kami umasang mag-aasawa pa ulit siya. Pero isang araw, papadudot,
May dinalang lalaki sa bahay si nanay at hindi ko yon nagustuhan. Nay, nandito na po ako. Oh, may bisita pala tayo. Sino siya, Nay? Anak, si Esto nga pala. Kamag-anak po ba natin? Hindi anak. Dito na siya titira. Magsasama na kami. Po? Kapapakilala niyo lang sa amin tapos dito na agad titira? Napaka-advance yun naman po, Nay. Na hindi nga namin alam na may karelasyon na pala kayo eh. Pasensya na kung sisingit ako sa usapan nyo ha. Pero ako na sana yung sasagot para sa nanay mo. Hindi po kayong kinakausap ko. Narinig niyo naman po, di ba? Anak, wag mo namang bastusin ng ganyan si Estong. Maayos siyang nakikipag-usap sa'yo. Hayaan mo na mahal. Nabigla lang siguro yung anak mo. Huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman. Pero mahal, magsasama na tayo. Kaya hindi pwedeng ganyan yung pakikitungo niya sa'yo. Wala nga po kayo nabanggit sa akin, di ba? Ano to, gulatan na lang? Naman, lagi tayo magkasama dito sa bahay tapos wala man lang kayo nabanggit tungkol dyan. Pasensya ka na anak. Hindi ko rin kasi alam kung paano ko sasabihin sa inyong magkapatid. Iha, pasensya ka na talaga. Wala naman akong masamang intensyon sa nanay mo. Nandito ako para sana makatulong din sa inyo. Pero kung hindi ka komportable na nandito ako, naiintindihan ko naman. Pwede naman akong bumalik muna sa bahay na tinutuluyan ko. Wag na ho. Wala rin naman ako magagawa kung matagal na kayong magkarelasyon. Dito na lang muna kayo. Mag-uusap lang kami ni nanay sa labas. Nay. Sige anak. Mahal, maiwan ka na muna namin ha. Usap lang kami ng anak ko. Sige. Ayos lang ako rito. Anak, bakit naman ganun ang pakikitungo mo kay Estong? Nahiya tuloy sa'yo. Dapat lang po, Nay. Sa ilang buwan na magkarelasyon kayo, hindi man lang siya nagkusa na magpakilala sa amin ni Bunso. Ang totoo niyan, matagal niya nang gusto na makilala kayo. Ako lang yung may ayaw. Iniisip ko kasi, baka hindi pa kayo handang magkapatid. At ngayon po, sa tingin nyo handa na kami. Ginulat nyo nga kami. Kung alam ko lang sana may karelasyon na kayo, edi sana hindi ako magre-react ng ganun. Baka nga sumang-ayon pa ako agad sa pagtira niya sa bahay. Hindi mo ba siya gusto para sa akin, anak? Hindi naman po sa ganun. Nagulat lang ako. Tsaka mukha naman matino yun eh. Teka, saan ba kayo nagkakilala? Dun lang sa farm. Inalo ko siya ng isda hanggang sa maging suki ko na siya. Naging magkaibigan kami. Nung medyo tumagal-tagal na, ayun, nanligaw na siya sa akin. Paalala lang po, Nay, ha? Menopause na po kayo. Kaya ikalma nyo yung kuting nyo, ha? Ikaw talaga anak. Ano pa bang aalalahanin ko? Hindi na ako mabubuntis. Kaya kahit 100 beses pa namin yun gawin, ayos na ayos lang. Ay naku, Nay, napaghahalataan po kayo. Harot din eh. Hayaan mo na anak. Masaya naman ang nanay. Alam niyo naman po na kung saan kayo masaya doon ako. Sana lang talaga hindi niyo yan pagsisihan. Hindi ako magsisising nagmahal ako ulit at nagkaroon ng katuwang sa buhay anak. Para sa inyo rin ito ng kapatid mo. Kaya alam kong maiintindihan mo rin ako. Papadudot pumayag ako noon na sa bahay na tumira ang bagong kinakasama ni nanay. Pinagbigyan ko si nanay sa kahilingan niyang yon dahil batid ko rin naman na nahihirapan na siya sa pagtatrabaho. Kahit naman kasi nakakatulong na ako sa kanya ay malaking halaga pa rin ang binubuno namin para mabayaran ang mga utang namin. Nagtaka nga po ako noon kung bakit gano'n na lamang kumayod si nanay para makabayad kami ng utang. Saka ko lang nalaman na nakasanla pala sa dating amo ni nanay ang bahay at lupa namin. Para akong pinagsakluman ng langit at lupa sa mga nalaman ko. Mahalaga kasi ang lupang yon kay tatay. Isa pa doon kami lumaki. Isa sa mga bilin ni tatay na alagaan namin yung lupang pinag-ipunan niya
ang pambili noong nagpakasal sila ni nanay. Yun lang daw kasi ang maipapamana niya sa amin, pero nung nalaman kong nakasangla pala at ginigipit na ang nanay ko ay sobrang nanghina ako, Papa Dudut. Noong nagdesisyon si nanay na magsama na sila ni Tio Estong, alam na rin pala niya ang tungkol sa lagay ng lupa namin kaya nangako siya na tutulong sa pagbabayad. Kahit na hindi ko pa siya lubos na tinatanggap sa pamilya namin ay tinanggap ko na rin siya, lalo na ang alok niyang tulong. Sinubukan ko rin makisama ng maayos sa kanya pero tuwing nakikita ko siya ay naaalala ko lamang ang tatay ko at ang matinding pangungulilang nararamdaman ko. Hindi naman sa hindi ko talaga siya kayang tanggapin bilang pangalawang ama naming magkakapatid. Kinakailangan ko lang talaga noon ng kaunti pang panahon para iproseso ang lahat, Papa Dudut. Papa Dudut, sa kabila ng pag-aalinlangan ko na tanggapin si Tio Estong bilang pangalawang tatay namin, ay hindi naman siya pumalya sa pagiging mabuting katuwang sa nanay ko. Mula nang dumating siya sa buhay namin ay naging magaan na ang lahat para sa akin. Hindi lang sa mga gastusin kundi pati na rin sa mga mabibigat na gawaing nakasanayan ko noon. Lagi niyang sinasabi na babae pa rin ako kaya hindi ko na dapat ginagawa ang mga yon. Aaminin ko na natouch ako sa pagmamalasakit niya. Pakiramdam ko tuloy ay hindi lang ako nagkaroon ng pangalawang tatay kundi nagkaroon din ako ng bagong kaibigan. Nakakapagtabi na rin ako noon ng kaunting pera para sa sarili ko. Dahil doon ay tuluyan ko na siyang tinanggap sa pamilya namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal na rin si Nanay at Tio Estong sa huwes. Suportado naman naming magkapatid yon. Masaya kami para kay nanay dahil matagal din siyang naging single. Simple lang ang kasal nila, tinutokso ko pa nga noon si nanay dahil parang dalaga pa siya sa suot niyang bestida at kilig na kilig pa kay Tio Estong. Yun pa lang ang unang pagkakataon na nakita ko siyang ganon kasaya mula nang mawala si tatay. Dahil pareho na silang walang mga magulang, bukod sa amin ay yung kapatid lang ni Tio Estong ang dumalo sa kasal. Pagdating naman sa simpleng selebrasyon namin, halos mga kakilala lamang ang inaasahan naming dadalo. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay may isa pang bisitang dumating na hindi ko akalaing pupunta roon, Papa Dudut. Hi, Pinang. Huwag mo kong kausapin. Sungit naman. Bisita rin kaya ako rito. Sa pagkakaalala ko, hindi ka naman namin inimbita. Ikaw hindi. Pero yung stepfather mo, oo. Ano? Si Chong, inimbita ka? Huwag mo sabihin ka mag-anak ka nun. Hindi. Magkatrabaho lang kami. Madalas ko kasi siyang kakwentuhan, kaya ayun. Medyo dikit na kami. Baka naman ikaw lang nag-iisip na dikit kayo. Assuming ka pa naman. Parang gaya lang yan nung akala mo gwapo ka kahit hindi naman talaga. Wow! Eh di kinukonsidera mo rin na gwapo talaga ako. Kung nagwagwapuhan ka sa sarili mo, pues ako hindi. Doon ka na nga. Kung gusto mo makikain, kumain ka na lang. Huwag kang dikit ng dikit sa akin. Kapag sinungitan mo pa ako ulit, isusumbong kita kay Mang Estong. Samahan pa kita. Kapag sinamahan mo ako, ipapakilala kita bilang girlfriend ko. Ewan ko sa'yo, diyan ka na nga. Uy, huwag mo naman ako iwan dito. Ay, sige na. Di na kita iinisin. Sa isang kondisyon. May kondisyon pa? Kapal ha? Kapag nasagot mo yung tanong ko, magpapakabait ako ngayong araw. O sige, tignan natin. Ito yung tanong ko. Bakit lagi ka nakaitim na damit? Akala ko nga magsusuot ka ng kahit puti o pink man lang ngayong kasal ng nanay mo. Pues, para sa kaalaman mo, hindi pa ako nakapagsuot ng damit na pink sa tanang buhay ko. At saka mas gusto ko yung itim kasi gusto ko lang. Walang malalim na dahilan. Okay. At least alam ko na kung anong kulay yung ibibigay kong regalo sa'yo. Regalo para san? Matagal pa birthday ko mga 3 buwan pa. Hindi lang naman sa birthday pwede magregalo Teka nga, bakit mo naman ako reregaluhan ha? Close ba tayo? Hindi pa, pero pagtatrabahuhan ko maging ka-close ka. Ganun? Sige, samahan mo ko maghugas ng mga plato mamaya kapag nakauwi na lahat ng mga bisita. Talaga? Sige ba? Marunong ka? Oo naman. Baka hindi mo alam marami akong kayang gawin.
Marunong ako sa lahat ng gawaing bahay at batak din sa trabaho. Kaya kung kailangan mo na ng mapapangasawa, sabihan mo lang ako. Iba rin yung saltik mo, no? Ikaw na mismo nagbebenta sa sarili mo. Ngayon lang kasi ako nagkagusto sa isang babae ng ganito katindi. Yung tipong nagsimula talaga sa paghanga. Tinatanaw-tanaw nga lang kita nung nakaraan eh. Tapos ngayon, nakakausap na kita. Ang saya, di ba? Masaya na yon para sa'yo? Oo. Bakit ikaw? Ano bang magpapasaya sa'yo? Kapag nabayaran ko na lahat ang mga utang namin at natubos na tong bahay at lupa namin sa pagkakasangla. Ginigipit na kasi si nanay nung pinagsanlaan niya. Ganun ba? Kung gusto mo, ako natutubos. Ano ka nangangarap ng gising? Sa kinikita natin, hindi natin kaya yun. Paano kung may tumulong sa inyo na tubusin yung bahay at lupa nyo? Okay lang ba sa'yo? Okay lang naman. Basta hindi ako yung kapalit. Sigurado rin naman ako na hindi papayag nanay mo na gawin kang pambayad. Walang katumbas na halagang nag-iisang pinang dito sa lugar natin. Nang uto ka pa ha? Alam mo, kung dumidiskarte ka lang para makapagbalot ka ng handa mamaya, hindi yan uubra sa akin. Manghihingi na lang ako kay Mang Estong. Siguradong hindi ako tatanggihan nun. Ang sasarap pa naman ng mga pagkain, lalo na yung biko. Talaga? Nasarapan ka dun sa biko? Oo. Sino ba nagluto nun? Magpapaluto nga ako sa birthday ko. Ako. Talaga? Wow, magaling ka rin palang magluto. Salamat. Pero tsamba lang yun. Papadudot muli na namang napahaba ang usapan namin noon nang hindi namin namamalayan. Masaya naman siyang kausap at nasasabayan niya yung kanal humor ko. Nakakainis lang siya noong una pero noong medyo nakilala ko na siya ay agad na gumaan ang loob ko sa kanya. Para akong nakahanap ng solid na kaibigan sa katauhan ni Kaloy. Hindi ko pa iniisip noon na may romantic feelings na yung nararamdaman ko para sa kanya. Bukod kasi sa hindi ako sanay na sinasabi ang tungkol sa tunay kong nararamdaman, ay hindi pa talaga ako handang makipagrelasyon sa kahit na sino. Pagkatapos ng kasal ni Nanay at Tio Estong, paminsan-minsan ay naiisip ko na rin ang masayang usapan namin ni Kaloy. Ewan ko ba pero nahihiya talaga akong aminin na apektado na ako sa presensya niya. Baka kasi masyado ng late yung edad ko para maramdaman yung ganong bagay. Baka sabihin ng iba, nagfi-feeling teenager samantalang 30 anyos na ako ng panahong yon. Papadudot, sa kakaisip ko nga po noon kay Kaloy ay umabot na siya sa panaginip ko. Ilang beses ko nang napapanaginipan na magkasama kami. Magkahawak kamay at muntik pa niya akong mahalikan. Aaminin ko na medyo nahiya ako sa parting isinama ko pa ito sa pagkukwento ko sa inyo. Pero sa ganong paraan po talaga ipinamukha sa akin ng tadhana na hindi na basta pagkakaibigan lang yung nararamdaman ko para kay Kaloy. At mas lalo pang lumala ang nararamdaman ko nang bigla na lamang siyang sumulpot sa bahay namin para umakyat ng ligaw. Ay, nakauwi na rin. Teka, sinong katawanan ni Chong sa bahay? Parang pamilyar yung boses ah. Oh, Nak, nandiyan ka na pala. Chong, may bisita pala kayo? Ah, oo. Kanina ka pa nga hinihintay eh. Aakyat yata ng ligaw. Ha? Baka makikikain lang yan, Chong. Huwag kayong nagpapaniwala sa galawan ng kulukoy na yan. Wrong timing po yata ako, Mang Estong. Mauna na po ako. Ha? Sigurado ka ba? Naku, hintayin mo na yung ipinahanda kong pagkain. Baka nagugutom ka na. Ilang oras ka na rin naghihintay kay Pinang. Pasensya na po, Mang Estong. Naabala ko pa kayo. Pinang, mauna na ako. Aalis ka na talaga? Uy, ano ka ba? Nagbibiro lang naman ako kanina. Ikaw naman kasi anak, sinimulan mo agad eh. Si Chong naman nangungonsensya pa. O siya, mag-usap na muna kayo. Titingnan ko lang yung nilulutong pagkain para sa manliligaw mo. Teka nga po, bakit parang aligaga kayo sa pag-aasikaso sa kulukoy na to?
Huwag niyong sabihin pumayag na kayong manligaw to sa akin. Ano kasi? Siyempre, bisita pa rin natin siya. Nakakahiya naman kung hindi ko aasikasuhin. Pwede bang ako naman yung kausapin mo? Nagsipilyo pa naman ako bago pumunta rito tapos mapapanisan lang pala ako ng laway. Nak, sige na. Kausapin mo na yan. Sige na nga po. O ikaw, dun tayo sa labas. Papaalisin mo na ba ako? Kaya tayo lumabas? Drama mo, Kaloy. Pagkakita mo kasi sa akin kanina parang gusto mo na akong pauwiin eh. Akala mo lang yun. Bakit ka ba nandito? Huwag mong sabihin na nakikipagkwentuhan ka lang kay Chong halos maghapon na nga kayo magkasama sa trabaho. Ikaw talaga yung dahilan kaya nandito ako. Ha? Ako? Bakit? May iba pa bang pinang na nakatira sa bahay nyo? Pero bakit nga? Gusto lang kitang makita. Alam mo naman maghapon kaming nagtatrabaho. Tapos inaabangan ko kung maghahatid ka ng pasahero dun sa farm. Kaso nangawit ng leeg ko kakatanaw sa kalsada. Wala ka pa rin. Sino ba kasi may sabi sa iyong hintayin mo ko ron? Pero seryoso, maghihintay pa rin ako. Na ano? Na maghatid ako ng pasahero doon? Hindi. Langya. Akala ko naman na-gets mo. Ano ba kasi yun? Ang sabi ko, maghihintay pa rin ako hanggang sa pumayag ka ng ligawan kita. Yun ba yun? Di mo kasi nililinaw eh. May pag-asa bang pumayag ka? Siguro. Nga pala, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Nagka-girlfriend ka na ba dati? Oo, Talaga? Nakailang ka na? 2 pa lang. Yung una nung high school ako, tapos yung huli nung college ako. Wow! Nag-college ka? Oo, agriculture yung kinuha kong kurso. Natapos mo ba? Oo, Kung ganun, bakit mas pinili mo pa rin magtrabaho dun sa farm? Dapat nag-apply ka na lang sa gobyerno o kaya sa mga pribadong kumpanya para mas malaki yung sweldo. Tsaka hindi ka na nabibilid sa araw. Tignan mo, pareho na tayong sunog. ayaw mo nun? Pareho tayong parang tutong sa sinaing? Sa bagay, mas okay na to. Basta wag na lang paaabutin sa puntong kakulay na natin yung puwet ng kaldero namin. Papadudot na putol yung masama naming tawanan nang biglang dumating si nanay. Bakas sa reaksyon niya na hindi niya gustong naroon si Kaloy sa amin. Kung hindi pa siya sinaway ni Tio Estong ay hindi pa siya titigil sa pagpaparinig. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya noon na magpapaligaw na lamang daw ako ay sa kasing hirap pa namin. Masakit po yun para sa akin dahil yun ang unang beses na nakarinig ako ng ganong pangiinsulto mula kay nanay. Sa lahat ng taong kilala ko ay sa kanya ko yon pinaka hindi inaasahang mapapakinggan. Dahil nahiya na si Kaloy sa mga sinabi ni nanay ay nagpaalam na rin kaagad siya noon. Pagkaalis naman niya ay medyo nagkasagutan pa kami ng nanay ko. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede sana'y itrato niya na rin ng maayos ang taong pinapahalagahan ko bukod sa kanila. Isa pa, nasa hustong edad na ako para magdesisyon kung sino ang mga kikilalanin ko o hindi. Naintindihan ko naman na nagmamalasakit lamang sa akin si nanay pero hindi ko nagustuhan yung sinabi niyang hindi kami maiaahon sa kahirapan ng isang kagaya lamang ni Kaloy. Sanay naman po kami sa pinaghihirapan yung mga bagay-bagay. Kaya nagtataka po ako kay nanay kung bakit nakapagbitaw siya ng ganong salita. Papadudot hindi lang po sa pagtrato ni nanay kay Kaloy ang napansin ko ng panahong yon. Napansin ko rin na nagiging malamig na rin ang pakikitungo niya kay Tio Estong. Tumigil na rin sa pagtitinda ng isda si nanay at sinabing may iniaalok na trabaho sa kanya ang kakilala niya. Namasukan daw siyang tindera sa isang malaking bakery. Naniwala naman ako sa kanya kaya hindi na ako nagtanong pa. Pero nung halos araw-araw na siyang may inuuwing bagong damit, doon na po ako nagduda sa sarili kong ina. Papadudot mula nang maging malapit kami ng kapatid kong bunso kay Tio Estong, ay madalas na kaming sinusungitan ni nanay. Hindi namin maintindihan noon kung nagsiselos ba siya sa pagiging malapit namin sa taong itinuring na naming pangalawang ama
o may iba pa siyang dahilan? Kung noon ay nagkikita-kita kaming lahat pagsapit ng hapon at sabay-sabay ring naghahapunan mula nang maging tendera si nanay, ay napapadalas na rin ang pag-uwi niya ng alanganing oras. Hindi ko na napigilang maawa noon kay Tio Estong. Alam ko po kung gaano niya kamahal si nanay. Tuwing late na umuwi si nanay, inaasikaso pa rin siya at ipinaghahain ng hapunan kahit pagod na sa maghapong trabaho sa bukid si Tio Estong. Dahil sa pagdududa ko sa nanay ko, ako na rin mismo ang gumawa ng paraan para malaman kung may kalokohan siyang ginagawa. Noong araw na yon ay sinadya kong hindi na mamasada bandang hapon para sunduin si nanay sa bakery na sinasabi niyang pinapasukan niya. Habang naghihintay po ako noon sa tapat ng bakery na pinagtatrabahuhan niya, ay kitang-kita ko ang paglabas niya kasama ang isang lalaking hindi nalalayo ang edad sa kanya. Nakahawak siya sa braso nito at masayang nag-uusap bago magpaalam si nanay sa pag-uwi niya noon. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha niya nang businahan ko siya ng mga sandaling yon. At pag-uwi namin ay hindi ko na napigilan ang emosyon ko, Papa Dudut. Pinang, mag-usap tayo anak. Talaga mag-uusap tayo, Nay. Nakita ko eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Ang tindi nyo nga eh. Kapit na kapit kayo dun sa lalaking yun. Anak, makinig ka muna sa akin. Pakiusap. Wala naman po ako maririnig sa inyo kundi kasinungalingan eh. Pero sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon magpaliwanag. Galingan nyo para maniwala ako. Patawarin mo ko anak. Gipit na kasi ako. Nung natanggap ako sa bakery, kinapalan ko yung mukha ko na manghiram ng pera sa boss namin. Pumayag naman siya. Pero bukod sa pagtitindera sa bakery, may iba pa siyang pinapagawa sa akin. Gaya ng ano? Ano yun, nagkukulong kayo sa kwarto? Yun po ba yung sinasabi niyong trabaho? Oo, totoo. Totoong nagkukulong kami sa kwarto niya habang oras ng trabaho. Pero maniwala ka anak, wala kaming ginagawang kalaswaan doon. Nagpapamasahe lang siya sa akin. Tapos binibigyan niya ako ng malaking tip at kung ano-anong regalo. Dahil lang sa masahe yun? Naku Nay sinasabi ko po sa inyo, hindi ako basta-basta maniniwala dyan sa sinasabi niyo. Wala talaga kaming ibang ginagawa. Nagpapamasahe lang talaga siya ng buong katawan niya. Buong katawan? Oo, pero hindi yun kagaya ng iniisip mo. Kung ganun bakit nakahawak kayo sa braso niya? Ang saya-saya niyo pa nga eh. Kung hindi ko lang kayo kilala, mapagkakamalan ko kayong mag-asawa. Gusto niya ako anak. Nakakahiyamang sabihin pero ginamit ko yung nararamdaman niya para sa akin. Para hindi niya ako singilin agad ng utang ko sa kanya. May nangyari na ba sa inyo? Wala! Wala anak! Ay Nay, layuan niyo na po siya. Maawa po kayo kay Chong. Ang bait-bait niya sa atin, lalo na sa inyo. Mahal na mahal ka niya. Kailangan niya malaman yung totoo. Mali mo, matulungan ka pa. Ayoko nang sabihin pa yun sa kanya anak. Nakapagbigay na siya noon ng pambayad sa bahay at lupa natin. Kahit unti-unti. Masyado na siyang maraming nagawa para sa atin. Sapat na yon. Nahihiya na rin ako sa kanya. Kaya ayoko nang dagdagan pa yung iniisip niya. Pero Nay, mali pa rin po na binigyan niyo ng pagkakataon yung boss niyo. Paano kung umasa yun? Paano kung gamitin niya yung utang niyo para wala na kayong kawala sa kanya? Malaking gulo po yung pinasok niyo. Pasensya ka na anak. Huwag ka mag-alala. Gagawang ko to ng paraan. Anong gagawin ng paraan? Chong! May problema ba? Nakauwi na po pala kayo. Mahal. Anong nangyari sa inyong dalawa? Parang gulat na gulat kayo Hindi naman. May kinukwento lang kasi sa akin itong si Pinang. Totoo ba yun, Nak? Baka naman pwedeng ikwento mo rin sa akin. Naku, wag na. Usapang babae lang yun. Opo, Chong. Usapang babae. Next time na lang ako magkukwento sa inyo Kape po. Baka gusto nyo. Ipagtitimpla ko kayong dalawa ni nanay. Ako na lang, Nak. Alam kong pagod ka rin sa pamamasada. Hindi, ayos lang po. Madali lang naman po magtimple. Hayaan mo na si Pinang. Hindi mo rin naman yan mapipigilan. Mukhang pagod na pagod ka, mahal Gusto mo ba ng masahe? Ayos ka lang, anak?
May nakaalala siguro sa'yo. Mukhang kinikwento ka na naman ng manliligaw mo. Bukang bibig ka nun sa bukid. Kaya yung mga katrabaho namin, kahit hindi ka pa nakikita nung iba, kilalang kilala ka na sa pangalan. Talaga, Chong? Loko yun ah. Nako naman oh, kunwari pa to. Kinikilig naman. Si Chong talaga nanunukso na naman. Diyan na nga kayo ni nanay, magtitimpla na lang ako ng kape. Papadudot na gets ko naman po kaagad si nanay na ayaw nitong iparating kay Tio Estong ang nalaman ko. Kaya kahit labag sa kalooban kong gawin yon ay inilihim ko pa rin po kay Tio Estong ang katotohanan. Pero hindi ko naman mapigilang makonsensya tuwing nag-uusap kami at wala man lang akong nababanggit sa kanya. Palaging sinasabi ni Chong na mahal niya si nanay kaya ayaw niyang nahihirapan ito o kahit sino sa aming magkakapatid. May mga pagkakataon na gusto ko na lamang sabihin sa kanya ang totoo pero ayaw ko namang ako pang maging dahilan ng pag-aaway nila ni nanay. Papadudot laking tuwa ko naman noon nang tumupad si nanay sa usapan namin. Lumayo na siya sa boss niyang may gusto sa kanya at nakipag-usap na lang ng maayos tungkol sa utang niya. Ginawa naman namin ng paraan na mabayaran yon. Ang kagandahan lang ay hindi ito katulad ng pinagsanlaan ni nanay noon na talagang nanggigipit na. Mas madaling kausap ang amo niya at napapakiusapan pa. Tungkol naman po sa makulit kong manliligaw. Kahit pareho kaming abala sa paghahanap buhay ay gumawa talaga siya ng paraan para magkita kami ulit. Minsan napapadaan siya sa bahay kahit na hindi niya sabihin, alam kong ako ang dahilan ng pagpunta niya roon. Hindi na nagpaparinig sa kanya si nanay dahil nag-usap na kami. At ayos na raw sa kanya kung sakaling papayagan kong manligaw si Kaloy. Kaya naman nang muli kaming magkausap ay hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa, Papadudot. Oy Kaloy, saan mo ihahatid yung buhat mong palay? Doon, sa may kanto. Sakay na. Sigurado ka ba? Mabigat tong mga dala ko. Oo, dadaan din naman ako ron eh. Sige na nga. Tatanggi pa ba ako ikaw na yan. Bilisan mo na, baka magbago pang isip ko. Eto na nga Isasakay ko lang tong palay sa loob. Sipag mo makapagtrabaho ka parang may binubuhay ka ng pamilya Ikaw rin naman Maghapon kang namamasada tapos ang aga mo pang umaalis sa inyo. Gawin mo lang motivation yung utang. Kahit inaantok ka pa, kapag naaalala mo yung utang, magigising pati kaluluwa mo. Ganyan din kami dati. Kami? Bakit? May kasama ka ba sa bahay nyo? Oo naman. Anong akala mo sa akin? Uli lang lubos? Mukha lang naman akong palaboy dito sa lugar natin. Pero may inuuwian din naman ako. Hindi mo naman kasi nakwento yung tungkol sa mga magulang mo. Kaya malay ko ba? Gusto mo bang ipakilala na kita sa kanila? Agad-agad? Kapag handa ka na. Pwedeng saka na lang. Hindi ko pa kasi alam kung paano sila haharapin eh. Tsaka, hindi pa naman kita boyfriend, di ba? Yun lang. Pinamukha sa akin. Biro lang. Naiintindihan naman kita. Salamat kung ganun. Ang kaso, paano mo naman ako magiging boyfriend kung di mo pa ako pinapayagang manligaw sa'yo? Kailangan na ba? Hindi naman. Pero kung may tiwala ka na sa akin at gusto mo na rin ako, pwede mo naman akong payagan na ngayon. Sige, manligaw ka. Pero makaluma kasi yung pamilya namin pagdating sa panliligaw eh. Alam ko na yan. Binalaan na kaya ako ni Mang Estong. Sabi niya, kapag pinayagan mo na raw ako na manligaw, siya mismo yung magpapahirap sa akin. Wala raw boss. Ibig kong sabihin, walang kaibigan kapag ikaw yung pinag-uusapan. Sinabi talaga ni Chong yun? Malalaman mo kapag pumunta na ako sa inyo para simulan yung panliligaw ko. Pero may tanong muna ako sa'yo. Itanong mo na lahat. Kahit ano, sasagutin ko. Kapag naging tayo ba, mas gugustuhin mong manamit ako ng pambabae? Hindi ka ba mahihiya na ganito yung magiging girlfriend mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako mahihiya na ikaw yung girlfriend ko? Panalong-panalo na ako sa'yo. Masipag, madiskarte, walang kaarte-arte, at maganda pero simple. Ganyan na ganyan yung gusto ko sa isang babae. Nagustuhan ko yung ikaw mismo.
Kaya hindi ko babaguhin kung ano ka. Talaga? Buisit. Baka mamaya mapaiyak na ako nito ah. Focus naman ni Bella. Sasagutin mo pa ako. Uy, kahit dinadaldal mo ko nakapokus to. Tsaka kabisado ko ng kalsada dito no. Kahit nakapikit pa ako, mayahatid kita ng buong buo sa pupuntahan mo. Buong buo talaga. Pero hulog na ako. Bakit kasi hindi ka umayos ang pagkakaupo mo dyan? Bagal talaga. Ano? Sabi ko ang slow mo. Nababagalan ka pa sa pagtakbo ko? Ha? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pero sabi mo ang bagal ko. Ay, ang hirap talaga bumanat kapag masyadong inosente yung kausap. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko, ingat. Ingat sa pagmamaneho. Papadudot, narinig ko naman noon lahat ng mga sinabi ni Kaloy pero sinadya kong magpanggap na hindi ko siya naiintindihan. Hindi pa kasi ako handang makita niya kung paano ako kiligin sa mga sinabi niya. Baka isipin niya na lumalabas ang pagiging babae ko kapag siya yung kasama ko. Totoo naman yon, pero gusto ko pa siyang subukan kung hanggang kailan siya tatagal sa panliligaw niya bago niya makita ang kahinaan ko bilang isang babae. Pili noon ng namayapa kong ama na huwag akong bibigay ng basta-basta sa isang lalaki kahit na mukhang mabuti naman ang intensyon nito. At dahil wala na si tatay, si Tio Estong na ang tumulong sa akin. Pinag-ayos ni Chong ng mga sirang bakod si Kaloy. Pinag-igib din niya ng tubig kahit meron namang kaming balon sa likod ng bahay namin. At ang huli, isang linggong namasada ng tricycle si Kaloy para sa akin. Ang nakakatuwa naman po roon, wala akong narinig na kahit isang reklamo mula sa kanya. Mukhang pasado rin naman siya kay Chong at sa nanay ko kaya nabuo na rin noon ang desisyon ko. Nagawa niyang patunayan ang sarili niya, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na hindi rin naman ako dihado kay Kaloy. Yung sipag pa lang at pagiging gentleman niya kahit medyo may kakulitan siya ay pasok na sa banga. Handa na nga po sana akong sagutin siya noon nang may malaman ako tungkol sa pagkatao niya. Papadudot, saka ko lamang naintindihan kung bakit aligaga sa pag-asikaso si Tio Estong kay Kaloy noong bumisita siya sa amin. Yun ay dahil isa siya sa mga may-ari ng malaking farm doon sa amin. Ang malupit pa roon ay nag-iisa lamang siyang anak kaya sa kanya rin yon ipapamana. Wala talaga akong kaideya-ideya noon dahil hindi ko naman kilala yung mag-asawang may-ari at hindi ko rin alam na may anak pala sila. Isa pa ay ginagawa rin ni Kaloy ang mga trabaho ng mga tauhan nila kaya hindi ko talaga yon mahalata. Hindi naman sila yung tipong sobrang yaman pero nahiya ako noong naalala kong napagkamalan ko siyang kargador sa sarili nilang farm. Sa halip na magalit na hindi agad sinabi ni Kaloy ang tungkol doon ay natawa na lamang ako, Papa Dudut. Sino ba naman kasing mag-aakala na yung makulit kong manliligaw ay siya palang tagapagmana ng malawak na palayan at maisang nadaraanan ko sa pang-araw-araw. Pero kahit nalaman ko nang hindi talaga siya mahirap kagaya namin, hindi pa rin nagbago ang pakikitungo ko sa kanya. Kung paano kami noong nagsimula siyang manligaw ay ganon pa rin kami kahit alam ko na amo siya ni Tio Estong. Kahit naiintindihan ko naman kung bakit pinili niyang hindi na lamang yun sabihin sa akin, ay medyo nagtampo pa rin ako sa kanya. Hindi naman po siguro may iwasan yon, lalo na't kung ano-ano pa yung nasabi ko sa kanya sa pag-aakalang pareho kami ng estado sa buhay noon. Bakit parang hindi maipinta yung mukha ng dalaga ko? Chong, wag niyo po kung simulan, mainit ang ulo ko ngayon. Kalmahan mo lang, ikaw naman. Dahil ba yan kay Kaloy? Hindi po. Sus, sa akin ka pa ba magsisinungaling? Halos mabuo na nga yung mukha ni Kaloy dyan sa kunot ng noo mo. Chong naman eh. Magkape na lang kaya kayo dun sa kusina. Hindi, pag-uusapan natin yan. Ay, alam ko naman na nagtatampo ka sa kanya kasi hindi niya sinabi
na hindi naman pala siya mahirap kagaya natin. Wala na po tayong magagawa ron. Tsaka hindi naman niya kasalanan na pinanganak siya sa may kayang pamilya at tagapagmana ng malawak na farm. Kahit naman hindi siya maging tagapagmana, hindi rin malayo na magkaroon siya ng sarili niyang farm, anak. Masipag at matalino yung batang yun. Kung ganun lang ako kabata, nako, marami pa akong kayang gawin para umasenso sa buhay. Makapagsalita ka naman dyan, Chong, parang senior ka na. 52 ka pa lang naman eh. Oo nga, pero hindi naman ako kagaya ng ibang kaedaran ko dyan na hindi halata ang edad. Kasi alagang-alaga nila yung sarili nila. Ako, mula pagkabata, babad na sa sikat ng araw at batak na kakatrabaho. Kaya madali rin ako nang hina. Hayaan niyo po, nandito pa naman kami ni Bunso. Kapag dumating yung araw na hindi niyo na kaya ni nanay na magtrabaho, kami naman yung bahala sa inyo. Swerte kaya namin na may tatay kaming ganyang kasipag. Alam kong bihira ko tong sabihin sa inyo, Chong, pero salamat po. Salamat po kasi dumating kayo sa buhay namin. Ay nako, paiiyakin pa ako ng batang to. Paano ko naman kayo hindi mamahalin? Pareho kayong mabait ng kapatid mo. Mabait po pagtulog. Nak, mukhang may bisita ka. Si Kaloy oh. Anak ng kuting naman oh. Kung kailang nag-i-emote yung tao tsaka pa darating. Chong, alis muna ako ah. Iikot lang uli ako dito sa atin. Baka makapick up pa ng pasahero. Hindi mo ba muna kakausapin yung manliligaw mo? Bahala po siya sa buhay niya. Uy, saan ka pupunta? Maghahanap buhay para yumaman. Galit ka ba? Mukha ba ako natutuwa? Usap naman tayo. Wala ako sa mood. Umuwi ka na lang. Sige na kahit sandali lang. Gusto ko lang mag-sorry kasi hindi ko kaagad nasabi na ako yung amo ni Mang Estong. Oo nga pala, amo ka niya. Pinahihirapan mo ba siya? Bakit laging pagod na pagod yung Chong ko pag umuuwi? Siyempre, nagtatrabaho kami. Hindi naman kami nandun para magkwentuhan lang. Tsaka kung ano yung ginagawa niya, ginagawa ko rin naman. Pahambol ka pa dyan. Bakit ako kotse kang nagpunta rito? Kasi bala ko nang sabihin sa'yo yung totoo. Kaso nasabihan na ako ni Mang Estong na alam mo na pala. Kaya sorry na. Hindi naman ako yung sobrang yaman na tagapagmana ng malaking kumpanya. Kagaya ng nababasa mo sa pocketbook. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Kahit na, hindi pa rin tayo bagay. Itong iabab na nasa harapan mo, hindi marunong mag-ayos sa sarili. Parang walang ibang alam na kulay na damit kundi itim. At sunog ang balat sa sikat ng araw. Hindi ako magugustuhan ng nanay at tatay mo para sa'yo. Paano ka naman nakakasiguro dyan? Kasi may kaya kayo, tapos mahirap lang ako. Galing din sa hirap si nanay at tatay, kaya hindi ka nila huhusgahan. Tsaka kung ikaw, di mo naaalala naging pasahero mo na sila, ikaw tandang-tanda pa nila. Alam mo ba na sila talaga yung unang dahilan kung bakit kita nagustuhan? May kinikwento kasi sila na babaeng tricycle driver dito sa atin na maingat magmaneho at maalaga sa mga senior. Kahinaan ko yung mga magulang ko, Pinang. Kaya kapag may gumagawa ng mga bagay na ginagawa ko sa kanila, lumalambot ka agad tong puso ko. Naaalala ko na sila. Meron nga ako na isakay na mag-asawa nito mga nakaraang buwan lang. Isang beses ko lang sila naging pasahero pero malay ko ba na sila pala yung mga magulang mo? Yan yung isa sa pinakanagustuhan ko sa'yo. Kahit hindi mo alam yung estado sa buhay ng mga taong nagiging pasahero mo, patas mo silang tinatrato. Pues, para lang din sa kaalaman mo, kahinaan ko rin yung mga mahal ko sa buhay kaya kita nagustuhan. Kaya kung gusto mo malaman kung anong nararamdaman ko para sa'yo, sige na, inaamin ko ng gustong gusto kita. Papadudot hiyang-hiya ako noon sa ginawa kong pag-amin kay Kaloy. Halos silingin ko na noon na lamunin na lamang ako ng lupa para hindi ko makita yung reaksyon niya. Pero dahil magkaharap lang kami noon ay wala na akong naitago pa kay Kaloy. Parang bulang naglaho yung tampo ko sa kanya noong nalaman kong pareho kami ng kahinaan. Natouch pa ako sa mga sinabi niya at doon ko nakita kung gaano niya kamahal ang mga magulang niya. Sa totoo lang ay nasa kanya na po lahat. Kaya hindi na ako nag-inarte noon. Kahit na siga pa rin akong kumilos at panlalaki kong manamit, matapang kong inamin na pareho lang kami ng nararamdaman sa isa't isa. Aaminin ko nung una,
inisip ko talaga na medyo alangan talaga kami sa isa't isa. Dahil sa estado namin sa buhay, pero tuwing iniisip ko kung paano kami nagsisikap sa buhay sa kabila ng pagkakaiba namin, mas nangingibabaw yung pagmamahal ko sa kanya, Papa Dudut. Mas nangingibabaw lahat ng nagustuhan ko sa kanya bilang Kaloy na napagkamalang kong kargador. Sinagot ko na siya noong araw ding yon, kaya inimbitahan na niya ako sa bahay nila para ipakilala sa mga magulang niya. Pwede ka nang huminga. Kanina ka pa kabadong-kabado ah. Ramdam ko yung lamig ng kamay mo kanina. Bakit kasi hawak ka ng hawak sa kamay ko? Bawal na ba maging sweet sa girlfriend ko? Proud lang naman akong ipakilala ka sa mga magulang ko kanina. Kita mo naman gustong gusto ka nila. Kulang na nga lang, magpalit na sila ng anak eh. Akala ko kasi mas gusto nila yung mga babaeng mainihin tsaka yung malumanay magsalita. Hindi gaya ko na walang preno yung bibig. Buti pa nga yung tricycle meron. Hindi mo naman kailangan magpakababae ng sobra sa harap nila. Kung alam mo lang, pareho lang kayo ni nanay nung dalaga pa siya. Talaga? Oo, nakwento yun sa akin ni tatay. Pero nung nabuntis na niya si nanay, ayun, biglang naging, ano na nga yung sinabi mo kanina? Abab? Oo, babae yun. Binaliktad lang. Pero seryoso, nagbago talaga ang kilos at pananamit ng nanay mo nung pinagbubuntis ka na niya? Oo, kasi syempre buntis. Kailangan magsuot ng bestida para komportable. Hanggang sa makasanayan na niya. Iniisip ko nga kung Kung ano, pabitin ka pa eh. paano kaya kung ikaw naman yung nabuntis? Ano? Bakit naman pagbubuntis agad yung nasa isip mo? Doon din naman tayo papunta kapag ikinasal na tayo. Kasal? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman. Kakapakilala mo lang sa akin sa mga magulang mo, kasal na agad? Tapos kanina, nasa pagbubuntis ka na, hinihinay lang. Baka himatay na ako dito. Cute mo talaga. Cute mo mukha mo. Halika na, iuwi mo na nga ako para makapagpalit na ako ng damit. Kinakati ako dito sa bestidang pinahiram ni nanay. Ganda kaya niyan. Bagay sa'yo, parang natutulog lang. Ay, ito naman, nakapamalo agad eh. Kaya palang ngisi-ngisi ka kanina kasi natatawa ka sa suot ko. Bakit naman kasi hindi mo sinabing mukha pala akong ibuburol dito sa dress na pinasuot ni nanay? Nakakainis ka. Nahiya na kasi akong sabihin sa'yo. Iuwi mo na nga ako. Ito na nga po, ma'am. Iuwi na kita. Uy, sorry na. Hindi naman talaga totoong mukhang pangburol yung suot mong dress. Ikaw lang naman yung iniisip ko eh. Mukha kasing hindi ka komportable na suot yan. Mas gugustuhin ko pa nga magbarong na lang eh. Pareho lang din naman ng tela. Masyado ka yatang nape-pressure kanina. Sorry ah. Hayaan mo na. First time ko kasi maranasan yung ganun. Nasabi ko naman sa'yo dati na hindi pa ako nagkaka-boyfriend, di ba? Oo, kaya nga naiintindihan kita. Sa susunod nga kahit nakapambahay ka lang pagpunta sa amin, ayos lang eh. Tsaka na-appreciate ko talaga na nag-effort ka pang magsuot ng dress para ngayong gabi. Ngayon lang kita nakita na iba yung kulay ng suot na damit. Ginawa ko lang naman talaga to para sa'yo. Kaya nga wag ka na magtampo. Binibiro lang naman kita kanina para mawala na yung kaba mo. Effective naman, di ba? Pero may napansin talaga ako eh. Ano na naman? Babaeng babae ka na kung magtampo. Papa Dudut, makalipas po ang ilang buwan na magkarelasyon kami ni Kaloy ay nagpakasal na kami sa simbahan. Sinagot ng mga magulang niya ang lahat ng gastos dahil matagal na raw hinihintay ng mga ito na magpakasal ang nag-iisa nilang anak. Nung una ay medyo nag-alangan pa ako na bumukod na kina nanay pero dahil may asawa na ako, sinimulan ko na ring mag-adjust. Hindi yun naging madali para sa akin dahil nasanay na akong kasama ko sila at sabay-sabay kaming kumakain palagi. Matapos ang kasal, doon ako tumira sa bahay ni Kaloy. Mainit naman ang naging pagtanggap sa akin ng mga magulang niya kaya wala kaming naging problema. Pero kahit mag-asawa na kami, itinuloy ko pa rin ang pamamasada ng tricycle para makapag-abot kina nanay kahit papaano. Inihinto ko na lamang yon noong ipinagbubuntis ko na ang panganay namin ni Kaloy. Tungkol naman sa mga utang namin
Kahit anong pagtutol namin ay tinulungan kami ng asawa ko na mabayaran ang lahat ng yon para wala na raw inaalala pa sina nanay at Tio Estong. Ang katwiran niya mag-asawa na kaming dalawa kaya magtulungan kami sa mga bagay-bagay, lalo na kung may kinalaman sa pinanggalingan naming pamilya. Papa Dudut, hanggang ngayon ay buo at matibay pa rin ang pagsasama namin ng asawa ko. May 3 anak na rin po kami ngayon kaya wala na kaming mahihiling pa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Marami pong salamat sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay LS. Pagpalain po sana kayo palagi. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Pinang. Mga kabarangay, sa mundong ating ginagalawan, hindi na natin masasabi kung sino nga ba ang pwede nating pagkatiwalaan. Kaya mahalaga na sa una pa lang ay nagpapakatotoo na tayo sa mga taong madalas nating nakakausap at nakakasama. Ang pagpapakatotoo kasi at ang pagiging mabuting tao ay parang gintong butil na ipinunla na pwede nating anihin sa hinaharap. Kapag hindi tayo nagpakita ng kahit na anong pagpapanggap sa mga taong ating nakakasalamuha, hindi magiging mahirap para sa atin ang makisama sa iba. Gaya na lamang ni Pinang na nagpakatotoo, hindi lang sa lalaking mahal niya, kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa kanya. Kaya naman sa kabila ng kaibahan niya sa ibang kababaihan ay minahal siya ng mga taong nakapalibot sa kanya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong mapanamantala at meron din namang handang tumulong sa iyo hanggang sa kanilang huling hininga. Sila yung mga tao na masasabi mong mahal ka talaga at sa bawat pagtulong nila ay wala silang hinihinging kapalit. Ikaw, kabarangay, meron ka na bang nagmalasakit sa iyo? Dear Papa Dudut, kung meron mang tao na pasasalamatan ko ng husto hanggang sa kamatayan ko, yun ay walang iba kundi ang aking pinakamamahal na lola. Sa lahat kasi ng tao sa mundo ay siya ang nagpakita at nagparamdam sa akin ng pagmamahal. Kung hindi niya yon pinaramdam sa akin ay masasabi ko na baka naligaw na ako sa paglalakbay ko sa buhay na ito. Kaya naman malaki talaga ang utang na loob ko sa kanya, Papa Dudut. Bago ko ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kwento namin ng lola ko, ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang araw sa inyo at sa mga katulad kong panatiko ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gabriel. 32 years old at isang virtual assistant. Lumaki at pinanganak sa Pangasinan. Kasama ko sa tinitirhan naming maliit na barong-barong noong araw ang mga magulang ko at ang aking lola na nanay ng aking ina. Wala akong kapatid, solong anak lamang ako. Ang tatay ko ay nagtatrabaho bilang tricycle driver at ang nanay naman ay tumatao sa isang sanglaan sa bayan. Bali, lola ko na halos ang nagpalaki sa akin dahil madalas abala ang mga magulang ko sa pagtatrabaho. Kaya nga hindi kataka-taka na makilola ako. Tapos nung tumungtong na ako sa edad na 18 anyos, ay iniwang kami ng nanay matapos niyang sumama sa ibang lalaki. Dahil sa nangyari, sobrang galit na galit ang tatay ko, Papa Dudut.
pakialam mo? Pati ba naman pagwawala ko, bawal sa pamamahay na to? Hindi naman po sa ganun, pero... Hindi raw ganun, pero ganun na rin tinutubok mo. Hirap sa'yo, masyado kang pakialamero. Inaawat ko lang naman po kayo eh. Marami na po kayong nababasag na pinggan. Ilang piraso na lang po yung meron tayo tapos inuubos nyo pa. Saan ka naman nakakita na nagwawala ng walang masisirang gamit? Kahit kailan napakabugok mo talaga. Kailan ba gagamitin ang utak mo, ha? Ano ba nangyayari rito? Bakit napakakalat dito sa bahay natin? Si tatay po kasi nagwawala eh. Ang dami niya nang nabasag ng mga pinggan. Hala, oo nga! Santisima ka namang tao ka! Nay, huwag na po kayong makialam dito, ha? Pabayaan nyo na lang ako kasi durog na durog ang puso ko ngayon dahil sa ginawa ng anak nyo sa akin. Ano bang ginawa sa'yo ng anak ko, Aber? Nagtatanong pa talaga kayo? Aba, malamang! Hindi ko nga alam kaya sabihin mo na para malaman ko. Tama po si Lola, Tay. Hindi po namin alam kung anong ginawa ni nanay sa inyo. Iniwan na tayo ng nanay mo. Pinagpalit niya na tayo doon sa kalbo na security guard na kasama niya sa trabaho. Ha? Totoo ba yung sinasabi mo? Magsisinungaling pa ba ako sa lagay na to? Kung ayaw niyo maniwala, titignan niyo yung damit ng asawa ko. Wala na dyan. Inimpakan niya na kagabi pa. Nung kasarapan ng tulog natin. Tapos ngayon pinunta ko sila doon sa saklaan. Sabi sa akin, hindi pa rin pumapasok yung dalawang yon. Ano ibig sabihin nun? Malamang magkasama sila. Huminahong ka lang, pwede. Wala magandang maidudulot yung pagwawala mo eh. Apo, silipin mo nga yung mga damit ng nanay mo sa damitan niya. Sige po, Lola. Huminahong ka lang. Paano ko hihinahon iniwan na nga ako ng asawa ko? Lola, wala na nga po yung mga damit ni nanay sa damitan niya. Oh, kita nyo na? Iniwan na tayo ng asawa ko para sumama doon sa kalbong yon. Mahabaging langit. Ano bang naisip ng nanay mo at ginawa niya yung bagay na yan? Sus, Tay, Mariusip, tama na tumigil po! ka na nga! Huwag na po kayo magwala! Anong wag magwala? Karapatan ko magwala! Kung ayaw mo na binabasa ko yung pinggan dito, di mukha mo na lang babasagin ko! Tutal, kamukha mo naman yung nanay mong malandi! Halika rito! Tay, teka, wag po! Anong wag po? Halika rito para malaman mong hinahanap mong pakilamero ka! Pamusaktan ang apo ko! Maawa ka sa kanya! Papadudod, hindi sa pinagtatanggol ko ang nanay ko pero meron na rin kasing history ng pambababae ang tatay ko. Hindi kagaya ni nanay, nakatrabaho niya ang kinalantari niya. Si tatay naman ay pasahero niyang babae. Nagkahulihan at nagkaaminan na sila noon ni nanay pero mali ako nang akalain kong pinatawad na siya ng nanay ko. At ang malala pa ay nagiganti pala ito sa kanya kaya naman galit na galit si tatay. Bukod kasi sa pangangaliwa ni nanay at pag-iwan sa aming pamilya ay apak na apak din ang ego ng tatay ko. Simula nang iwanan kami ni nanay ay naging mainitin na ang ulo ng tatay ko. Kaunting kibot ay nagagalit siya. At ako ang madalas niyang pagbuntunan ng init ng ulo niya. Katwiran niya ay kamukha ko raw ang nanay ko at naiirita siya sa akin. Tama ba yun? Kahit saang anggulo tingnan at ituwid ay maling-mali pa rin na sa akin niya ibaling ang galit niya. Hindi ko naman kontrolado ang pag-iisip ng nanay ko at mas lalo na hindi ko ginusto. Ang resulta ng ginawa nitong panlalalaki, buti na lamang at laging to the rescue ang lola ko. Oh, apo, napano ka? Bakit ka umiiyak? Ha? Hindi po ako umiiyak, Lola. Ano lang po to? Napuwing lang po ako. Sa akin ka pa talaga magsisinungaling. Ako na halos ang nagpalaki sa'yo. Ibig sabihin, kabisado ko yung pagtawa at pag-iyak mo.
Alam ko yan, kaya sabihin mo na sa akin yung totoo. Bakit ka umiiyak? Ay, sandali. Huhulaan ko. Tatay mo na naman ang dahilan, ano? Opo, At ano na namang ginawa sa'yo ng magaling na yon? pinagsalitaan niya po ako ng hindi maganda eh. Tapos binatukan niya ako. Parang harang daw po kasi ako sa daanan niya. Sa lakas po nung pagkakabatok niya sa akin, nawalan po ako ng balanse. Natumba po ako. Sabay pinagtawanan niya pa po ako nung tumumba ako sa sahig. Sabi niya lalampa-lampa raw po ako. Nasaktan po ako pero tinigil ko po yung luha ko na tumulo. Ayoko po kasing makita niya na umiiyak ako sa harapan niya. Kasi siguradong sasabihan niya ako na bakla. Walang masama sa pagiging bakla. At natural na umiyak ka kasi nasaktan ka. Sumusobra na talaga yung tatay mo. Ano bang tingin niya sa'yo? Punching bag? Na pwede niyang suntok-suntokin? Batukan at sipain kung kailan niya gustuhin? Abuso na ang tawag doon. Namimisikal na siya, hindi naman tama yon. Hindi ko nga rin po maintindihan si tatay kung bakit siya galit na galit sa akin eh. Hindi ko naman po kasalanan na iniwan tayo ni nanay, di ba? Oo naman. Hindi mo kasalanan. Ay, tungkol sa bagay na yan, Apo. Ang totoo, nahihiya ako sa iyo eh. Hiyang-hiya ako sa ginawa ng anak ko sa inyo. Lalo na sa iyo. Kasi ikaw yung lubos na apektado. Tapos ngayon, ikaw din ang pinagdidiskitahan ng tatay mo. Galit po ako kay nanay kasi iniwan niya tayo. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako kay tatay. Alam naman niya na hindi talaga kami close ni tatay kahit noon pa eh. Pero iniwan pa rin niya ako. Galit din po ako kay tatay kasi wala naman akong kasalanan sa nangyari pero sa akin niya sinisisi lahat. Galit po ako sa mga magulang ko la. Napaka makasarili nila. Hindi na nila naisip kung ano yung mararamdaman ko. Hindi kita pipigilan kung yan ang nararamdaman mo. Kasi may karapatan ka naman talagang maramdaman yan. Malaki ang pagkakasala at pagkukulang sa iyo ng mga magulang mo, Apo. Lalong-lalo na ang nanay mo. Alam mo, nung nandito pa yan, palagi ko yung kinakausap at pinagsasabihan na magpakananay naman siya sa iyo. Nandun na tayo sa mahal kita bilang apo ko, syempre, pero hindi ibig sabihin nun ipapasa na niya sa akin ang responsibilidad ng pagpapalaki sa'yo. Siya pa rin ang nanay mo, kaya dapat lang na iparamdam niya sa'yo na mahal ka niya. Pero hindi na nga niya na iparamdam sa'yo, nagawa ka pa niyang iwanan para lang sumama sa ibang lalaki. Pero la, hindi na rin naman po natin kontrolado yung pag-iisip ni nanay, di ba? Para sa akin, hindi kayo nagkulang sa pagpapaalala sa kanya. Hindi kayo nagkulang na magsabi na magpakananay siya sa akin. Kaso talagang matigas yung ulo niya eh. Nagkataon pa na maling lalaki yung minahal niya. Bakit kasi si tatay pa yung napangasawa niya eh? Opo, nandun na tayo na masakit yung ginawa niya na pag-iwan sa atin para sumama sa ibang lalaki. Pero may bahagi po sa puso ko na umaasa na sana masaya pa rin si nanay. Na sana mahalin siya ng lalaking sinamahan niya. Tratuhin siya ng mabuti. Huwag siyang pagsalitaan ng hindi maganda. Kasi yung mga yun hindi nagawa ni tatay sa kanya eh. Kahit kailan talaga napakabait mo, Apo. Mantakin mong ganyan pa yung hinihiling mo sa nanay mo matapos kanyang saktan. Pero Lola, kahit may bahagi sa puso ko na umaasa na sana maayos si nanay ngayon, galit pa rin po ako sa kanya. Sa kanilang dalawa ni tatay. Hindi ko nga po alam kung mapapatawad ko pa sila eh. Buti na lang kahit ganun po yung mga magulang ko, nandiyan kayo Lola. Hindi niyo po ako pinabayaan. Inalagaan niyo po ako. Hanggang ngayon, inaalagaan niyo pa rin ako. Oo naman. Siyempre, mahal kita eh. Pero hindi ako makapapayag na palagi kang pagdiskitahan ng tatay mo. Kakausapin ko yung lalaking yon. Papadudot, nasabi ko na lang tuloy sa aking sarili na kung wala ang lola ko para umalo sa akin ang mga panahong yun ay matagal na akong nasiraan ng ulo.
Ang hirap lang kasing patuloy na intindihin ang pinanggagalingan ng tatay at nanay ko lalo na at hindi naman sila ang lubhang apektado ng sitwasyon. Ako naman na anak nilang hustong nahihirapan dahil sa bunga ng mga desisyon nila sa buhay. Kaya nga sa edad kong yon ay unti-unting nabuo sa puso ko ang magkahalong galit at tampo para sa aking mga magulang. Para po sa akin ay napakamakasarili nila at sobrang unfair. Buti na lamang at nasa tabi ko ang lola ko na kahit no read and no write ay handang magsakripisyo para sa akin. Papa Dudut, simula kasi noong nanlalaki ang nanay ko ay inubos na ni tatay ang pera at kinikita niya mula sa pamamasada sa kanyang pambababae. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bihira na lang magambag si tatay sa bahay para sa pagkain namin at pambayad ng bills. Nakikikabit na lamang kami ng kuryente sa kapitbahay namin, kaya nung wala na kaming maiabot na pera bilang pambayad, ay pinutulan nila kami. Wala na rin kaming nagawa dahil nga walang-wala rin kami ng panahong yon. Kaya upang magkaroon ng ilaw sa aming munting tahanan, ay gumamit na lamang kami ng gasera. Ang ilaw na nagmumula sa gaserang yon ang nagsilbi naming liwanag sa aming bahay tuwing sumasapit ang gabi. Sa liwanag din ito ako nag-aaral at nagsusulat ng aking mga takdang aralin. Kahit na mahirap ang buhay, noong araw ay ginapang ako ng lola ko sa aking pag-aaral. Kaya po ako nakapagtapos ng high school. At bagaman 20 anyos na ako noon, late na sa karaniwang edad ng mga graduate na dapat sa high school, ay proud pa rin ako sa aking sarili dahil napasa ko ang pag-aaral na ito. At si lola naman ay naging masaya sa pagtatapos kong yon. Nax! Sino mag-aakala na makakatapos ka sa high school? Akala ko habang buhay ka na dun eh. Talo ka pa ng mga anak na mga katoda ko. Mas bata pa sa'yo yung mga yon. 2 taon lang naman po yung tanda ko sa kanila. Di naman po masyado nagkakala yung agwat ng mga edad namin. Kahit na! Saan ka naman nakakita ng 20 anyos na pero nasa high school pa rin? Ikaw pa lang yung nakita ko ng ganon. Alam naman po natin kung bakit ako late natapos sa high school, di ba? Pahinto-hinto po ako sa pag-aaral. Kasi hindi naman importante sa inyo na makapagtapos ako eh. Aba, ba't bigla mo naman ako sinisisi dyan? Hindi ko po kayo sinisisi. Sinasabi ko lang po yung totoo. Totoo naman na hindi nyo sinusuportahan yung pag-aaral ko eh. Kasi busy kayo sa pambababae nyo. Mas ginagastusan nyo pa yung mga babae nyo kaysa sa akin na anak nyo. Oy, bakit? Mapapaligay mo ba ako katulad ng ginagawa nilang pagpapaligay sa akin? Talaga ba? Itatanong nyo yan sa anak nyo? Ayun na nga! Anak kita, kaya ano pa bang dapat kong asahan sa'yo? Yung mga babaeng yon na ibibigay nila yung kaligayahan na hindi magawang ibigay ng magaling mong nanay kasi sumama siya sa ibang lalaki. Pero hindi pa rin po tama naman babae kayo. Lalo na may anak kayong dapat sinusuportahan. Imbis na sa iba nyo binabaling yung atensyon nyo, pati na yung pera nyo, dapat sa pamilya na lang po natin ni Lola. Huwag mo nga akong diktahan kung paano ko gustong gastusin yung pera ko. Akin naman yon. Pinaghirapan ko yon at ni katiting wala kang ambag doon. Saka, kailan ka ba natutong manumbat? Yan ba natutuwa mo sa eskwelahan? Yung sagot-sagutin ng magulang mo? Kasi kung oo, aba, ipakausap mo sa akin yung teacher mo para matalakan ko at masabi na wala ka namang natutuhang tama. Kayo nga eh, naturingang nakapag-aral din nung araw pero mukhang wala rin kayong natutunang mabuting asal sa eskwelahan. Aba, ang kapal ng mukha mo sabihin sa akin yan. Bakit? Porke nakapagtapos ka na ng high school kaya mo na sarili mo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, anak lang kita. At wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Saka, wala ka pang may pagmamalaki. Saka mo na lang ako talakan ng ganyan pag marunong ka na kumita ng sarili mong pera. Teka, kailan mo pala balak magtrabaho ha? Hindi ko pa po naiisip yan.
Naasikaso ko pa po yung requirements ko para makapag-aral ako sa kolehiyo. At plano mo pa talaga magkolehiyo? Sige, sino magpapaaral sa'yo ha? Bakit? Hindi niyo ako pag-aaralin? Ano bang nasingot mo tinatanong mo ako ng ganyan? Siyempre, hindi ang sagot ko dyan. Matik na yon. Pero, responsibilidad niyo po yun bilang tatay ko. Ano naman? Anong ano naman? Anong klaseng sagot yan? Responsibilidad niyo na pag-aralin ako, tay. Matagal ko nang tinalikuran yung responsibilidad na yun sa'yo. Kaya huwag mo na akong asahan pagdating sa bagay na yan. Tsaka, hindi ko pa ba nadala nung nasa high school ka pa lang? Mas madalas pa ako magbuisit sa pagmumukha mo kaysa matuwa sa'yo para maisip na bigyan ka ng pambaho sa eskwelahan, hindi ba? Kaya ewan ko ba naman sa'yo kung ano nang pumasok dyan sa utak mo. Ito, payo lang ha. Siyempre, bilang tatay mo, imbis na pangarapin mo mag-aral sa kolehiyo, bakit hindi ka nalang magtrabaho? Mas magkakaroon ka pa ng pakinabang pag ginawa mo yung bagay na yon. Baka nga mas matuwa pa ako sa'yo. Ayaw mo ba nun? Papadudot, akala ko ay masaya ang tatay ko sa pag-graduate ko kasi narinig ko naman siya na binibida ako sa mga kainuman at mga kasamahan niya sa toda. Pero nagkamali ako kasi hanggang doon lang pala yon. Puro lang salita, kulang sa gawa. At kaya niya pala ako binibida. Kasi sa wakas ay makakatulong na ako sa pamilya namin. Plano na niya kasi na iasa sa akin ang pagtataguyod sa kanya kasi nga ay binabalak na niya na huminto sa pamamasada. Normal lang naman siguro na sumama ang loob ko bilang isang anak, hindi ba? Kasi kung tutuusin, wala naman talaga siyang inambag para mairaos ko ang pag-aaral ko sa high school. Ang lahat ng pagsasakripisyo ay literal na pinasan ng lola ko. Kaya kung may dapat man akong pasalamatan ng husto, ay siya lamang. Wala nang iba. Mali lang talaga ako ng akala na nagbago na ang tatay ko. Kaya nga para lang makapag-college ay nag-working student ako. Bale, nagsimula akong magtrabaho sa tindahan na gumagawa at nagtitinda ng burger at iba pang mga inumin na pampalamig noong summer para makaipon ako ng pera, pampa-enroll at pambili ng uniform. Kaya lang isang umaga'y bigla na lamang akong nagising. Nawala na yung pera na pinag-ipunan ko dahil kinuha ng magaling kong ama, Papa Dudut. Pinagsasabi mo? Anong pera? Inipon ko yun tapos kinuha nyo lang, gagastusin nyo lang. Huwag po kayo magsinungaling, nakita ko po kayo na may nahalungkat sa damitan ko kagabi. Hindi ko lang kayo kinausap kasi antok na ako nun. Kung alam ko lang na ninanakaw nyo na pala yung pera ko nun, sana pinigilan ko kayo. Kasalanan mo naman pala masyado ka makupad. Paanong kasalanan ko? Antok na ako nun. Pagod na pagod ako galing sa trabaho. Tapos magnanakawan nyo pa ako. Pinaghirapan kong ipunin yun Pwede ba? Tigilan mo na ngayon kapaulit-ulit na ninakawan kita. Kung makapagsalita ka dyan, akala mo naman malaking halaga yung kinuha ko sa'yo. Magkano lang naman yon? Binilang ko. Wala pa nga yata 5,000. Pero sa akin, malaking halaga yun, tay. Para yun sa pag-aaral ko Pambili ko yun ng uniform at iba pang mga gamit. Marami akong paggagamitan ng pera. Yun tayo Di ba sinabihan na kita na imbis na tumuloy ka dyan sa pagkakolehiyo mo, magtrabaho ka na lang? Ginagawa ko naman po Di ba nagtatrabaho nga ako? Nagtrabaho ka nga pero para pa rin dyan sa peste pag-aaral mo. Hindi ko tuloy alam kung bobo ka o ano Kasi hindi ka nakakaintindi. Uulitin ko makinig ka mabuti. Sabi ko magtrabaho ka para sa pamilya natin. At kalimutan mo na yung pag-aaral mo. Wala ka naman patutunguhan dyan Mag-aaksaya ka lang ng ilang taon. Hindi po pag-aaksaya ng panahon yung pag-aaral. Paano nyo nasasabi yan? Hindi nga kayo nakatungtong ng kolehiyo Desisyon ko na hindi magkolehiyo kasi mahirap ang buhay namin nung araw. Mas pinili ko na lang magtrabaho para mabuhay kaysa magpakamatay sa pag-aaral na yan. Pag nakapagtapos ako, magtatrabaho pa rin naman ako Kaya inunahan ko na lang. Saka, hindi ka talaga nakakaintindi Pinagtatrabaho na kita para kumita ka ng pera.
Kasi nga mahirap yung buhay natin. Pero napakatigas ang bumbura mong bata ka. Mas gusto mo pa mag-aral kaysa magkaroon ka ng silbi sa buhay. Bakit hanggang labasan naririnig ko ang boses niyo magtatay? Ano ba nangyayari rito? Ito kasing apo nyo, sinasagot-sagot ako. Akala mo kung sino? Para bang hindi natuto ng mabuting asal sa eskwelahan. Tama bang lumabas sa magulang? Ano, sige nga! Totoo ba yung sinabi ng tatay mo, Gabriel? Sinasagot-sagot mo raw siya? Paano hindi ko po siya sasagutin, La? Ninakaw niya po yung pera na inipon ko. Pambili ko yun ng uniforme ko. Gagamitin ko yung pangkolehiyo ko eh. Talaga naman. Naiinis na talaga ako sa kapaulit-ulit mong ninakawan kita, ha? Totoo naman, Taya. Bakit? Ano bang gusto niyong sabihin ko? Totoo ba yan? Nagawa mo nakawan ng anak mo? Hindi naman ninakaw. Sobra naman kayo sa akin. Kinuha niyo yung pera ko. Hindi naman yun sa inyo. Hindi ba pag nanakaw yun? Plano ko lang naman hiramin yun. Ibabalik ko rin sa'yo. Alam mo naman na hindi ako nakakapamasada, hindi ba? Wala akong sariling pera kaya pahiramin mo ako. Pero mali pa rin ang pangunahan mong anak mo pagdating sa pera niya. Hindi tama na kunin mo sa kanya nang walang paalam. Dahil lang wala kang sariling pera o kahit na kailangan mo pa. Tsaka hindi ka ba nakikinig sa anak mo? May mahalagang paggagamitan ng anak mo nun. Kayo hindi nakikinig sa akin. Sinabi ko nang hihiramin ko lang yung pera, ibabalik ko rin. Ano gusto nyo? Gumawa ako ng masama sa ibang tao para lang magkapera? Ang hirap sa inyo, hindi kayo marunong umintindi. Saka, hindi hamak na mas mahalaga naman yung paggagamit ako sa perang ito. Papa Dudut, umabot na talaga sa sukdulan ng galit ko sa tatay ko ng panahong yon. Dahil sa ginawa niyang pagnanakaw sa akin ay parabang naubos na rin ang katiting na respeto ko sa kanya bilang isang ama. Kaya nga hindi niyo ako masisisi kung nagalit talaga ako sa kanya ng husto at napagsalitaan ko siya ng hindi maganda. Kung hindi pa dumating si Lola para umawat, ay baka nagkasakitan pa kami ng husto ng tatay ko. Ngunit sa kabila ng mga sinabi kong hinaing at sama ng loob sa kanya ay wala pa ring bakas ng pagsisisi ang tatay ko. Ni hindi nga siya natinag at mas nanaig sa kanya ang pambabastos ko bilang anak niya. Hindi niya naisip ang bigat ng kasalanan niya sa akin, lalo na at kailangan ko ang pera na ninakaw niya sa akin. Hindi ko lubos akalain na sa dami ng tao sa mundo ay siya pa talaga ang tatay ko na gagawa ng masama sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko talaga ay wala ng pag-asa na makapag-college ako ng taong yon. In fact, tinanggap ko na lamang na hindi na ako makakapag-enroll at makakabili ng uniforme at mga gamit dahil sa kagagawan ng tatay ko. Plinano ko na lamang na magtrabaho noon at mag-ipon ng pera para makaalis kami ng lola ko sa bahay namin. Buo na ang desisyon ko noong iwanan ng tatay ko dahil sobrang toxic niyang klase ng tao. Ngunit gumawa ng paraan ng lola ko para matuloy ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ipinangutang pala niya ako sa kakilala niyang nagpapautang ng pera, pang-enroll at pambili ko ng uniforme at iba pang gamit sa eskwelahan. Sinadya niyang hindi sabihin sa akin dahil sigurado raw na tatanggihan ko yon. Totoo naman dahil allergic ako sa utang, pero dahil alam kong gusto lang ng lola ko na makapag-aral ako ay tinanggap ko na ang pera at ginamit para makapag-kolehiyo. Pinangako ko na lamang sa kanya na tutulungan ko siyang magbayad noon. Kaya hindi pa rin ako huminto sa pagtatrabaho habang nag-aaral. Ang laki talaga ng pasasalamat ko sa Panginoon dahil hindi man ako nagkaroon ng matitinong magulang, ay meron naman akong mabait, mapagmahal at mapagkalingang lola. Siya ang pumuno sa lahat ng pagkukulang ng mga magulang ko sa akin. Kaya naman na-appreciate ko talaga ng husto ang pananatili niya sa buhay ko. Kaya lang hindi sila magkasundo ng tatay ko at bukod sa akin na madalas nitong pagdiskitahan ng galit dahil sa panlalalaki ni nanay, ay napagbabalingan din niya
ng init ng ulo ang lola ko. Puro matanda ka, ubusin ko talaga ang buhok mo! Aray ko, bitawan mo ako! Hindi kita bibitawan kasi naiirita ako sa pagbumukha mo! Ano bang ginawa ko sa'yo? Wala naman akong ginagawa sa'yo Bitawan mo ako, sabi! O yan! Masyado ka kasi pakilamera! Bobo ka, matanda ka! Pati pag-inom ko kasama mga kumpare ko, pinakikialaman mo! Kung bakit kasi hindi mo nalang pakialaman yung buhay mo! Hindi kita pinakikialaman! Nasa'yo pa rin ang desisyon ko ipagpapatuloy mo yung pagbibisyo mo! Ang akin lang, sinasaway lang kita! Dahil panay na ang pagkakasakit mo, kakainom mo ng alak at kakasigarilyo! Anong pananaway? Pakikialam pa rin yung tawag doon! Pinaganda mo lang! Parang awa mo na! Huwag mo ako saktan, matanda na ako! Wala akong pakialam! Dapat sa'yo, turuan ng leksyon para magtanda! Teka, Tay! Anong ginawa niyo kay Lola? Bakit ganyan itsura niya? Huwag kang pakialam dito! Anong huwag makialam? Sinaktan niyo ata si Lola Masyado mo namang mahal na mahal itong matandang hukluban na to! Gusto mo magsama kayo O yan! Lola! Ayos na po ba kayo? Ayos lang naman ako, pero masakit lang ng konti ang ulo ko. Masyado naman kayo madrama! Hanggang kayo nakakapit pa rin naman dyan sa ulo niyo yung buhok niyo! Ano bang pinagsasabi niyo? Sa tingin niyo sinong di masasaktan sa ginawa niyo? Sobra naman kayo kay Lola! Di na kayo naawa sa kanya? Alam niyo nung matanda siya tapos pinatulan niyo pa? Kung alam mo lang kung gaano kapakilamera yung matandang yan, sigurado ako masasabunutan mo rin yan! Baka nga hindi lang yun! Baka masutok mo pa yan! Kilabutan nga kayo sa mga pinagsasabi niyo! Wala na ako noon! Hindi ko naman siya pinakikialaman. Sinasaway ko lang siya kasi nga, lagi na lang siya nagkakasakit kakabisyo niya. Mabuti sana kung may pambayad tayo palagi sa doktor at pambili ng gamot. Nag-aalala lang naman pala siya sa inyo Tapos sinaktan niyo? Kung ano-ano pa sinabi niyo sa kanya? Kayo Tay, sumusobra na kayo Basta! Para sa akin, pakikialam yun! Saka, sino ka ba matanda ka para pangimasukan ng buhay ko? Hindi mo naman ako anak! Saka baka nakakalimutan mo malaki pa atraso mo sa akin! Anong atraso ko na pinagsasasabi mo? Matanda ka na nga talaga kasi nag-uulanin ka na! Mas malalaman ko kung sasabihin mo! O sige! Para magkaalaman na tayo! Makinig ka mabuti kasi hindi ko na ito ulitin! Yung anak mo na nang iwas sa akin noon, hindi ko pa rin nakakalimutan yung ginawa niyang yun sa akin hanggang ngayon! At sa tuwing naalala ko yun, mas tumitindi yung galit ko sa'yo kasi sa'yo siya nang galing! Walang kasalanan si Lola sa ginawa ni Nanay sa inyo! Bakit ba si Lola sinisisi nyo? Hindi makatuwiran yung ginagawa nyo kay Lola, Tay! Tumigil ka, Gabriel! Wala kang alam sa nangyayari! Ako pa ngayon ang walang alam sa nangyayari? Ayos Para lang alam nyo, Tay! Kayo ang walang alam! Hindi ko alam kung hindi nyo talaga alam o nagbubulag-bulagan lang kayo! Dinadagdagan nyo pa yung mga kasalanan nyo sa akin! Ang hirap kasi sa inyo, akala nyo sa inyo umiikot yung mundo! Hindi kayo perfecto, Tay! Hindi kayo santo! Kung umasta kayo, kala nyo kayo yung biktima rito Alam nyo, kung meron dapat nasisiyan kung bakit nagkagulo ng ganito yung buhay natin, walang iba kundi kayo! Papa Dudut, may ititindi pa pala ang galit ko sa tatay ko matapos kong maabutan at makita na sinasaktan niya ang lola ko. Kaya agad na nagdilim ang aking paningin ng mga sandaling yon. At kulang na lamang ay malumpo ko siya sa bugbog. Oo, pinatulang ko na si tatay sa pamimisikal niya kay lola. Buti na lamang at inawat ako ng lola ko. Alam ko na tatay ko pa rin siya pero nawalan na talaga ako ng respeto sa taong yon simula nang hindi na niya ako sinuportahan bilang anak. Saka hindi ba siya naaawa sa lola ko na matanda na? Tapos kung saktan niya pa, akala mo ay gaganti sa kanya si lola, saksi ako sa unti-unting panghihina ng katawan niya kaya bihira na lamang siya noong makapagtinda. Siyempre hindi yun alam ng magaling kong ama. Dahil minsan lang naman siyang umuuwi sa bahay namin. Bali umuuwi lamang siya kung kailan niya lamang gusto, kaya nga galit kami sa kanya ng lola ko. Para sa akin ang kapal ng mukha niyang manumbat.
at manakit ng mga panahong yon. Kaya nga hindi ako nagsisisi nang sabihin ko pa na sana'y wala na lamang akong tatay. Na kung nagkaroon man ay sana'y hindi na lamang siya kasi wala naman siyang kakwenta-kwenta. Tinalabanan pa rin naman ako noong sinabi niyang tinatakwil na niya ako bilang anak. Nasaktan pa rin ako. Oo, pero hindi ko yon masyadong pinagtuunan ng pansin at sa halip, mas nag-focus ako sa aking lola at sa buhay naming dalawa. Dahil sa away naming yon ni tatay ay mas dumalang ang pag-uwi niya sa bahay namin kaya naman kami na lamang ng lola ko ang palaging magkasama. Nandito na po ako, La. Apo, nandiyan ka na pala. Pero bakit ang tagal mo naman nakauwi? Hala sige, maupo ka na muna dyan sa bangko at ikukuha kita ng tubig. Mukhang uhaw na uhaw ka eh. Oo nga po eh. Uhaw na po talaga ako, Lola. O ayan na po. Salamat po, Lola. Pasensya ka na kasi hindi malamig. Hindi na ako nakabili ng yelo sa tindahan gawa ng maulan kanina, maputik yung daan. Ayos lang po kahit hindi malamig. Basta may tubig na iinumin. Inumin ko po muna, La. Sige. Ay oo nga pala. May binigay sa akin yung mag-asawa na ipinaglaba ko. Talaga may binigay sila sa inyo? Teka, bakit po kayo naglaba, La? Kaya niyo pa po ba? Ay oo naman, palagay mo sa akin. Lola, nag-aalala lang naman po ako sa inyo. Kasi baka sumakit yung balakang niyo kaya mapagod kayo ng gusto. Ayoko naman po mangyari yun. Kaya hanggat maaari, gusto ko na nandito lang po kayo sa bahay tsaka tumigil na kayo sa pamamasukan. Kaya ko pa naman. Tsaka ayoko iaasa sa'yo lahat lalo't nag-aaral ka pa. Kaya tutulong pa rin ako sa abot ng makakaya ko. Tsaka ayos lang naman ako. Huwag ka masyado mag-alala sa akin. Sige po, sabi niyo eh. Pero ano po ba yung binigay sa inyo? Ito na nga. Ayan, oh. Nasa plastic na yan. Sandali, buksan ko muna. Ayan oh! Mga delata, noodles, biskwit, chocolate drink. Wow! Yung ibang dilata rito, Lola, mamahalin. Talaga? Opo. Ito po yung nakita ko sa TV na gustong gusto kong tikman kasi mukhang masarap. Pero di ko naman po kayang bilhin kasi sobrang mahal, parang ginto. O ayan, matitikman mo na, Apo. Oo nga po, Lola, ang dami nito. Kaya nga, binigay sa akin kasi wala na raw kumakain sa kanila. Tsaka masyado rin yata ang marami yung binili nila eh. Bibili na raw sila ulit ng bago. Kaya yan, binigay sa akin. Tuwang-tuwa tuloy ako kasi may ulam at makakain na tayo ng ilang araw. Iba talaga kapag mayayaman. Pero sandali lang po, Lola. Parang may mali eh. Ha? Anong mali? Sabi po sa dilatang to, 2 buwan na po itong expired. Buti sana kung 1 dilata lang, Lola, pero halos lahat po eh. Talaga? Grabe naman. Oh, pati itong mga biskwit at noodles. Expired na rin po itong mga to. Teka po, Lola, bubuksan ko lang tong noodles para malaman natin. Sige nga. Ayan, naku, Lola. Iba na yung kulay, iba na rin yung amoy. Tsaka mukhang sumingaw na rin po. Makunat na eh. Bukas din yata yung pakete. Mukhang inat-ngat ng daga. Mukhang wala na po tayong mapapakinabangan dyan, La. Baka mapaano pa tayo pag kinain natin yan. Mabuti pa, itapon na lang po natin lahat to. O sige. Buti na nga nagganon ang gawin natin kaysa mapahamak pa tayo. Ay, grabe naman sila. Sigurado ako na nabasa naman nila yung expiration date pero pinamigay pa rin nila. Tapos, itinaon pa na ibinigay sa inyo. Di na lang nila tinapon. Paano kung hindi nyo po nabasa? Kung hindi nyo nakita na expired na pala tong mga to, di may nangyari pa sa inyo. Oo nga eh. Kasalanan ko rin talaga kasi hindi ako marunong magbasa. Lola, wala po kayong kasalanan. Sila ang may kasalanan. Sobrang sama nila. Kung sakaling sinadya nilang ibigay sa inyo yung mga pagkain to,
Parang pakiramdam ko tuloy meron silang hindi magandang pinaplano. Grabe, hindi ko akalain na may mga ganong klaseng tao pa pala. Yung bang walang pakialam sa iba kahit na mapahamak sila? Hayaan mo na, Apo. Wala naman nangyari sa atin eh. At lahat yon dahil sa'yo. Kasi meron kang ganyang kaalaman. At saka malay natin, hindi rin naman nila sinadya na maibigay sa akin yung mga pasong pagkain na yan. Sana nga ganun po. Pero ewan ko la. Nakakalungkot na ganito nila tayo tratuhin. Porke ba mahirap tayo? Pwede na nila tayong ganunin? Sobra sila. Pero hayaan nyo, Lola. Hindi na po mauulit to. Lalo po ako magsusumikap na makapagtapos sa pag-aaral. Para pagdating ng araw, hindi na kayo manghihingi ng makakain natin sa iba. At hindi na rin po kayo makakaranas na mabigyan ng expired na pagkain. Pinapangako ko po sa inyo, Lola. Magsusumikap po ako sa buhay. Magsusumikap po ako para umasenso. Para makabawi po ako sa inyo. Papa Dudut, naniniwala ako na sinadya nilang ibigay kay Lola ang mga pasong pagkain dahil alam nilang hindi ito aalma at malugod niya itong tatanggapin. Hindi ko lang mapigilang magalit para sa lola ko kasi sinamantala nila ang kahinaan niya. Bukod sa tatay ko ay meron pa palang ibang tao sa mundo na makagagawa ng mga bagay na yon. Kaya simula noon ay mas nagpursige na ako sa aking pag-aaral at pagtatrabaho para maibigay ko sa lola ko ang mga pangangailangan niya at naming dalawa. Hindi naging madali ang aking pinagdaanan upang makapagtapos sa kolehiyo. Pero lahat ay kinaya ko kasi ang lola ko ang nagsilbi kong lakas at inspirasyon. Kaya nga hindi nagtagal ay nakagraduate na rin po ako, Papa Dudut. Doon na nagsimula ang pagsisikap ko ng husto sa paghahanap ng matinong trabaho at kahit na sinubok muli ang pamilya namin. Matapos mamatay ni tatay at noong nagka-pandemic ay nanatili pa rin kaming magkasama at magkasangga ni Lola. Mahal na mahal ko ang lola ko at masaya ako na maibigay sa kanya ang lahat ng mabubuti at magagandang bagay na hindi pa niya nararanasan simula pagkabata. At isa na nga doon ang makapag-travel kami sa abroad. Nakakatuwa ang lola ko lalo't first time niya ring makakita ng snow nang pumunta kami sa Japan. Tapos ay naulit pa yon ng ilang pa naming mga travel abroad para maranasan at makita niya na malaki ang mundo at hindi lang umiikot sa probinsya namin sa Pangasinan. Kaya lang, nito lamang June 2025 ay tuluyan ng humina ang katawan ng lola ko kaya hindi na kami nakakapasyal at nakakapag-travel katulad ng dati. Madalas sa isa bahay na lamang kami para mabantayan ko siya habang nagtatrabaho. Sa ngayon po ay sinusulit na lang namin ang mga nalalabing araw na malakas pa siya dahil palagi niya sa aking sinasabi na anumang sandali ay baka mamaalam na siya. Siyempre nalungkot ako at nasaktan pero ayokong may pagsisihan. Kaya nga nag-decide akong sumulat sa inyong programa upang tuparin na rin ang kahilingan ni Lola na maiere ang aming istorya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat sakaling mapili po ninyong basahin sa Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gabriel. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.